Tara, gibaon mo sulok lagi. Oo, nandito tayo sa Yuki ay falls. paanoon mo siya digi sa tulay. Tara, Yuki. Ulo, ulti yun. Summer getaway po ni Yuki ngayon. Kapa niya na pati ang hanip. Sa base. Kaso, gakod. Magduman na ka mo sa base, tama sunod yan. Nainot na lang. Ano guys? Yay! Anong, may tigwalat ka dyang gamit? Yeah. Lakas ah. Parang di na kailangan ng... Hoy, Yuki, masing ka! Hoy, sa kuya ko pagayan na ano. Yan na. Ano naman? Mag-inspect lang kami dito guys. Sa Arabi. Nasaan si Sako? Arin pa ini. Kapitan mo. Scripted ko lahat guys. Paano kung may, ano? Paano kung may Hindi hiling? may tig-tig ko. Straight mo lang. Ah. Oh, videoan mo to kuya. Arin. Batag sabi ni papa mo. Rabbits. Thanks. Oh, Sino? Yuki, come here na. We're going home. Hindi nag-iintindi. Sino ba? Naintindihan nila. Magpahit dapat isabi ni tatay. Isay. Labog yun. Once a day. Kada ka kayo kuya ko nila kapagpag sa ha? Kapa ng rings. Sasabihin ko mga talagang diit na lang ang taog ng maluto. Ayan lang. Summer getaway. Habok man baga. Pakarigos ka man kayong Jabi. Para ano. Halil mo yung chinilas mo. Sana guys, yung summer falls ni Yuki. Ada ako nawa mo. May mga pato pati oh.
Ay, itik. Galing na, Yuki. Ayaw niya guys. Torture na din. O kala ko, karikusin mo dyan. Dali na, duman ka sa kanyo. Hindi dapat sa pot. Eh, hindi mo. Sa pot. Yapod mo. Ah, de. Torture. Sarap ba? Ika naman. Sarap. Mapas ka, Yuki. Mapas. Tulang. Sarap ba? Woo! Hindi ako kape. Ayoko na guys! Yun naman. Woo! Sarap ba? Yuy, kayo na lang. Dali na, Yuki. Bali dapat na dito. Another one, Yuki, dali na. Pagal na. Dali na, pagdali. Dali magkakaano ba eh. Yoki! Rukso ko sana. Tingin yan. Pagal siya eh. Pagal na yung video dahil makakaano sila sa pagal na. Dali na. Baka magtagpagpi. Day. Day kayo si Day. Kaya mo naglalangoy, baga, naglalangoy. Naglalangoy. Kayo man. Ano? Okay na. Ano kita? Anoan mo na kuya, i-video mo yan o. Ang nagchiko namin. Ako ang naribong. Tama, ano ka na? Okay na kami guys. Welcome guys sa Francisco family. Maraming salamat sa panonood nyo. Please like, comment, share, subscribe, and ring the notification bell to be keep updates. Dami pag i-edit. Last na post ko is yung about kay Pegasus motor washing. Buhay ng farm. Yun na, binibidyo ko. Nakaragawan mo na yan dyan ngayon. Basa na. Ribay na lang pagpagal na. Bit-bit. Bye guys. Bye doggies. Kasi ginaganan kong kulang po.
kumain ang kangkong. Saan? Kuya, yan ang ano, butterfly. Silly plantation. Wow, sige na, tara mo na Roma. Silly plantation. So, hindi kami sanay magsalita guys kasi galing din sa bunga ay sa puno ang bunga. Ano yan? Ipapaksulong kung ano. Ano, darang ko na eh. I-video mo daw kasi nagpangkangkong. Pangsanak sa ulam. Kuha tayo guys ng kangkong para sa ulam mamaya. Sinigang na fish. Fish na naman! Fish na naman guys. Sinigang na fish. Ito, water. Di kayo ng kopya. Mana ibang kopya? Pito po ang mura labot. Baligtad. Posisyon kami guys ngayon. Ayun o. Daming buko. Siyempre hindi yan ang kumpit. Ano? Ikaw, inipa. Uy. Hindi nalililig. Gusto lang pinag-ote. Traffic. The shadows. Yuki sa si Gibi. Para sa rabbits guys, para natin ng mga banana, dahon ng patay, saging, dahon ng saging. Nalalawin ako guys. Basta ang nalaman ko sa Bisaya or sa Cebu, pagpaparan lang kayo, sabihin nyo lugar lang. Tagal nila guys. Walang paano na. Change battery na tayo guys. Gusto mo pa mag-swimming Yuki? Kapatagin sige. Patutok yung kayo. Ilang battery. Mateo! Hi guys! Nandito na naman tayo sa episode ng Summer Getaway ni Yuki. Naglalaway na kahit di ba? Dumang ka sa taas! Dumang ka sa taas! Dumang ka sa taas! Tapos kakod!